Ayan, pagkatapos natin yan guys napunasan, ito yung gagamitin nating pang grainings, yung timber tools. Yan yung ihahagod natin dyan sa linagay nating stin. Ayan, dahan-dahan nyo lang, tsaka i-wave nyo lang. Yan na, yaring kahoy na. Para magkaroon siya ng mata, i-wave mo lang siya. Tapos ulitin mo lang sa gilid. And then susunod naman yung gitna, puro lang muna pabalagbag, yung tatlong pabalagbag na yan. Tapos yung nasa side, yan yung last, para yung guhit sa gilid hindi matamaan. Dahan-dahan lang, simple lang, parang ganun lang. And then retouch na lang ng brush, yung duster brush. Ikaw na yung bahala kung kaano karami ang mata. Ako sinusukat ko lang kung gaano kalapad yung kahoy na nilalapatan, o kung ganong kahoy na tablan. Hindi na yan na. Sa gilid naman tayo. Retouch lang muna natin yung yung stain kasi hindi na pantay. Guhit-guhitan lang muna natin ang brush para magkaroon siya ng straight line. Ayan, bago nyo siya punasan ng tambanos o hagod. Tsaka yung mga pumuputi na sa gilid, punasan natin palagi yan. Yan yung termination nya, kaya dyan tayo magguguhit yung sa mga kanto, kaya inuuna natin yung sa loob, yung pabalagbag, para paghagod natin hindi siya madaanan, hindi masira yung kahoy natin na ginagawang sa gilid muna, padaanan natin sa gilid. And then sa gitna na. Straight, wave.